our unboxing and first impressions of the MacBook Pro M1 2020 version. Why did you choose to buy the M1? It's a new technology. Kaya delikado yung first gen lagi. But papalit na rin talaga ako matagal na since yung previous laptop ko nagkaka-issue na. I guess perfect time na rin pala. Actually, I've been waiting for 2 years na since ilang taon na rin yung rumor na mag-change sila into ARM. So, ano yung first impressions mo nung pagka-open mo ng MacBook? Number one, yung screen. Mas mabilis ang pag-open ng screen. Definitely same pa rin yung chassis. But sobrang obvious na tahimik siya lagi. And number two, actually walang init. Kahit anong gawin ko, hindi siya umiinit. I see. So, ganun na rin kasi yung tingin ko sa MacBooks like with every version. It has the same look and feel. But ang difference is the performance. Kung susundan mo yung approach lagi ni Apple regarding sa mga products niya, especially first gen, ngayon, yung iteration niya, dinadahan-dahan niya. There's a reason kung bakit yung emulation niya na software is Rosetta 2 na ang tawag. Kasi second time na nila ginawa ito. Unang ginawa nilang ganito is from PowerPC to Intel. During that time, maraming technology sila pinasok sa sabay ng transition and maraming naging problema sila at that time. It took ilang taon bago nag-stabilize. Kaya kung papansin natin na yung announcement nila, sinasabi nila na 3 years ang transition nila. Medyo mas cautious na sila sa approach nila ngayon, even if maganda nga talaga yung performance. Maybe next year, late next year, or after third gen na, saka magbabago ang buong chassis niya. Webcam niya, nasa same pa rin sa lumang MacBook Pro. Hindi niya pinarehas pa rin sa iPad. Kasi mas Meaning okay. malabo pa rin. Hindi naman super labo, pero iba yung camera na ginagamit Sa ng iPad. iPad. Diba, sabi mo, okay yung fan, yung Yeah. yung speed niya. Were these your expectations? Or more of na-shock ka pa, it exceeded your expectations? Lumabas yung reports na hindi siya umiinit. Actually, big factor na yun. But I was not expecting na hindi siya umiinit talaga. Whether mag-video edit ka, mag-work ka, manood ka ng kahit 4K na video, everything just works. Even if hindi siya native pa ng M1 ARM. Kaya exceeded my expectations sa battery life. How long tumatagal yung battery? Gamit na gamit ako from mga 6 p.m. to 2 to 3 a.m. Siguro 2 days yun, tuloy-tuloy. Siguro magto 3 hours ka lang or konti-konti. Most probably 3 days or 4 days yun. But sa iba, yung ini-stress-test nila, like watching videos, 18 to 20 hours din. So, malayo kasi yung dati kong experience, I think mga 8 hours. And yung 8 hours, masaya na ako. And mainit pa siya sobra. And umiinit siya, like meron siyang, kasi I've been using the Intel version, pero a few years ago pa yun na MacBook mo. So that would mean dahil di siya umiinit, mas matipid siya sa Yes, power. kasi walang loss sa power. May perception for such a long time na ang ARM is for mobile. Tipid siya sa battery, but kulang ng power. Bakit siya revolutionary talaga? Si Apple ngayon ang pinakauna na nag-lead ng way na okay, kaya na ng ARM. Sarili nilang design and it's powerful. Lumalaban siya ngayon sa Intel talaga. Do you think M1 will be the standard? Well, hindi na siya M1 by then. Napahiya mo ba yung host mo? ARM siya, pero ang pangalan sa chip ngayon is M1. Same with sa mga iPhone, A4. Nag-start siya A4, A5, A6, A7. Then may A10, Same ba yung, A10X. so same ba yung A tsaka yung M? Mas malakas yung M. Mas malakas ang M. So do you think this will be the standard? Ready na siya to replace the Intel? Should go around 3 to 5 years. At this point, kung tinignan mo sa Apple Store, Antay in a way, sila. mas mahal pa yung mga Intel ngayon. Sige, worth it ba in your opinion? Yes. May Razer ako. Almost the same yung price. Bought it around for 5-6 years ago. So, frustrated ako regarding that. Wala pang isang taon na sira na yung
speaker ko and bumigay yung SSD pa. Nasira pa yung battery. I-replace nila. And ang mahirap kasi na sa Philippines tayo, wala silang support dito. Kailangan mo padala sa ibang bansa. Yung SSD pinalitan ko pa mag-isa yun. Plus, sobrang init niya kasi Intel siya. Razer Blade Stealth yun, yung model na yun. And yung fan niya sa ilalim, sobrang init talaga siya sobra. Even if ultrabook siya considered. To some people na mas practical, especially maraming iba-ibang work, like especially coding, ganyan, mag-Intel ka muna kung gusto mo. But, kung nasa creative side ka ng industry, then mas better to. Naghahanap ako ng way to minimalize lahat ng gamit ko. Ayaw ko maraming gamit. I think 2 years na gusto ko bumili ng iPad Pro for multimedia consumption, ganyan, books, ganyan. Regarding sa approach ng minimalistic, hindi siya efficient kasi may iPad ka, may laptop ka, may phone ka. Hindi nagme-make sense na ang dami mong gamit. With this, it's like a hybrid of a laptop and an iPad Pro. Sa akin, no-brainer, mas sulit to. That's it for today's episode. Thank you for sharing your first impressions with us. And thank you guys for watching. See you again in our next video. Bye!